shit, drop it like it's hot, baby. Drop it like it's time, baby. Mga favorite ni Lord, favorite na ngay above. Lapitin ng mga tag, totoo lang sa laro. Malamang pass boy, kami yan sa white boy. They got swag but ain't dope like house boy. Drop it like it's hot, baby. Makabagong mga stana din, stupido. Pop lock and drop it, baby, right there. Young money, malamig, right there. Boys in the building, puro player. Fast up, pinanganak ng mga G. Straight up sumasalape, BBS baby. I stop, don't press ko, matitikas. We go drop it like isa para lalo umaning. I keep it natural, o sinuwas ang ngiti. Purple boys, we got the purple haze. Burp Sprite in the cup, wiped out, ganun kadali pumanis. Sweet boy, parang Pilipinong di lang makulit. Yung mama sabi totoo daw, sabi ng bebe. Witty boy, nang babali ng liit. Love, sex, dreams, kuha pera to sa list. Puso ang babalik pagtapos kang tutin. Gusto niya sa tawag, ayaw niya sa mga lame like you. Dati mong shota ng hinaan pagka-boom. Matigas dito nga na Bullshit, di namin alam yung kota. Bad bitch, pero syari siyang maboka. High stick, nilatagan lang ng coca. Hindi droga at maporma, kaya ako kino-contact. Ayaw niya daw dun sa nakakotse. Gusto niya sa stana, laging nakaposte. Perang pinaikot, laging dinodoble. Kinukuha lang yung mula, hindi nakasobre. Perbs ka na lahat sa amin umaray. Malamig, baby, tang inaramdam mo yung ginaw. Kita mo naman yung swag, lahat dito natural. Yan yung wig, bad boys ka nasisipat lahat sa trap. Bitches, pera, drugs, babalik, parang Wu-Tang Clan. Forma laging fly, sa mata mo matikikinang. Wanna be like us, sa amin tong nag-aabang. Malamig yung place, drive by sa NL Gang. Big batch, tanawa yung W, swagero with bandana, ooh. Yung tigas pang Hollywood, kaya ang di ko trip. Ilamig she wanna follow you. Pwede kong ipasa sa crew, ganun ako mag-aliw. Take on the W, snowflake sa mata ko, pati attitude. Di mo trip, no ngayon, di what you gonna do. Let me hear you say, let me hear you say, Di what you gonna do, fool. Okay, pakitaan niya na swag, naka-overall para balagbag. Mailap ko na gangsta, lagi na sa club. Mabigat yung bulsa, kaya yung pantalon laglag. Syempre fresh pag nakita mo yung perp na bandana. Tapos na nasasagasa yung dating. Lifestyle, getting cake, natural sa gang. Oo, balak maging top star, pambihirang rasta gangsta.